A few moments later.
Kunting inita. Gustel. Pag buhay mainit, higigan kamot. Nawiyan, gustel. Ariya, nagtigil. Kunting inita to. Awang ito tatlong kasi siyok kainit. Moto na kaon? Init ka tipak ka. Kaya rin ito, totoo nga tayo. Naputok. Nag-uot. Kita mo din. Lamya. Ako na tumakawad. Pero sudlo ka ba yung matatagigot? Almayo, EJ. Nawala ka Christian. Ano mo ba ang batikig na ulaan mo manik? Bakit tayo muna nga hang kayo? Balik. Hindi na kayo nagkakupwa. Nyara hangin mo. Takot yun. Mata. What's up mga kahait? So, karon mga kahito na aming shout out mga kahito. Pasensya kayo na karon pa may nakabuhat sa mong video kay busy din bedalan. Shout out ito ni Kuane. Shout out yun ni Lord Padillo og sa Katap Vines. Shout out og shout out guys sa Team Kapitan og Juan Media. Shout out mga brad. Og shout out ni Brian Pipito og Sheila Coraco. Shout out ni Larry Vlog. Okay, rika may bakas mas. Shout out nila ni shout out sa please supportan na sila channel yung Tupi Ta Vibes. Tupi Ta Vibes. Tupi Ta na sila mga kahit. Nandito po na sila nga mga shout out tayo ni Ricardo Pacaldo from Cebu Vines. Shout out! Og shout out ni Renz Estrella. Shout out po sa inyo. Shout out sa nila ni Julie May Bakong. Shout out! Shout out ni John De La Serna Balawis. Shout out! Shout out idol! Shout out ni Renewal Kitchen. Shout